threesome talaga yung nangyari that time. Kaya obet, gano'n. Kasi yun ang naririnig ko nung panahon yun. Obet, yun ang sinisigaw nila. Kuya Obet, gano'n. Isang gabi, nag-aya yung aking katrabaho na mag-inuman sa kanila. Pagdating doon, inuman kami. Medyo nung nalasing na kami. Pumunta kami sa kwarto, sa bahay nila. Tapos, di ko alam, kung sa kalasingan lang, bigla siyang lumabas. Tapos, pagpasok niya sa kwarto, dalawa na sila. Kasama niya na yung kapatid niya. Dalawa na sila. Anong sumunod na nangyari, Obet? Threesome talaga yung nangyari that time. Kaya obet, gano'n. Kasi yun ang naririnig ko nung panahon yun. Obet, yun ang sinisigaw nila. Kuya Obet, gano'n. Oo, yun talaga yung naririnig ko talaga nung gabi yun. Kuya Obet. So yun na, nagtuloy na kami nun. Parang, basta para sa akin, ang haba nung gabing yun. Kung ano na yung ginagawa namin. Pero ano naman sila sa mga nangyari, ng mga pinapagawa ko, okay naman. Sumusunod sila. Ano mga pinapagawa mo, Obet? Yung mga iba't ibang estilo, gano'n. Anong estilo pinakapaborito mo dyan? Siyempre, meron tayong medyo may helicopter tayo. Helicopter! Wow. Yung isa nag-helicopter sa'yo, dalawa yun, di ba? Nag-helicopter sa isa, yung isa, paano naman? Teach me how to doggy naman kami. Obet, hindi ko inasahin na ganito caller ko ngayon. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.